Cristo. Dami libero. Nang magbunga ka din ng pagmamahalan, ninais nila magpakasal upang bigyan ng pangalan. Loko kay Ira ko tumabi. Naisip ni Manuel na hinga ng tulong ang kanyang amaing si Don napinsan ng kanyang pumayag naman ito, ngunit sa pakikipag-usap nito sa kanyang pinsan, ngunit sinabi ng kanyang ama, sinabi sa kanya ni Don Archimedes na mula lang sa sandaling gumawa ng pagkakamaling kasalanan si Manuel ay tinakot na niya ito kahit nag-iisa ka lang ito. Ngunit dahil sa matalinong paraan at pakikipag-usap ni Don Cristobal, natalubag niya ang kalooban ng kanyang pinsan na nagpasalamat sa kanya. Bago umalis, pinagpili pa ang Don Archimedes na kung nakikita niya si Manuel, sabihin gusto niya ito mawasa. Tinawag naman ni Don Cristobal si Manuel, ngunit sa pag-uusap niya ng mag-ama, nagmatiga si Don Archimedes sa pag-agaw niya magpakasal ito. Ngayon man, sinabi ni Manuel na sa ayaw at sa gusto ng ama, tutuparin niya ang kanyang pangako kay Rita na sila'y magpapakasal. Muling nag-usap ang mag-ama. Gisip sila ng paraan upang magbago ang pasya ni Don Archimedes. Sige, Rita. Pag-uon na nila ang paraan na ay nakala niya doon pala. nila si Rita at ang aming si Alan. Nilahat ng dalawa kung paano makikipag-uong mag-aral.